16 minutes. Yan. Final session. Tama ba? Ay, ayan. Yan na. Grabe ka talaga. Ayun. Oo, daan-daan dito yan. Uy, wala dyan. Walang butas dyan. Tira. Hinga ka muna malalim. Sabihin ko, hinga ka muna malalim. Nabibitin ka mo. Hininga mo. Grabe, hininga. Pasampaw manasat ha, ano? Hindi na siya mapakot. Tara. Yeah. Yeah, ayun. Grabe talaga yung hinga ko kasi. Katakot. Babay ka na kasi. Dahil kasi pag may time. Binas ka yun. Ayun, hindi po yan nag-aabol ng hininga. Normal po sa kanya. Baboy kasi. Ayun. Ayun. Uy! Kita kaya. Ayun. Sige. Walang kadyot talaga sa ayaw eh. Nakabuon na yung mga kadyot pa. Yun guys, oh, ito yung natatanging aso na ano. Nakabaon na pero kumakadyot pa rin. Tingnan nyo. Hanggang sa matapos siyang mag-release guys, ganyan yan. Siya lang yung natatanging asong ganito. Wala na akong ibang na-shoot na ganito style. Sige, ayun. Sige. Ayun, smile. Kadyot pa. Kadyot pa, ayun. Makadyot si Ayon. Kaya nga. Hindi mo pwedeng pangalangan. Kaya pag binuha mo na, may pangalan na sila. Oo no. Kaya ano yung isip nila ba't Ayon ang pangalan mo, no? Bakla yung nag-aalaga dyan dati. Si Ayon na ano, yung boyfriend ni Bas Ganda. Yung nagpapakain dati ng mga aso nila Montemayor. Si Tintin. Ay, doon mo ba dilek? Pero, Hindi na, mas lalong kumadyo siya. Buti na lang yung babae. Walang pakailam yung babae. Sige. Dito tayo. Gulo-gulo nga eh. Walang pakailam yung babae oh. Tingnan nyo. Hindi na gumagalaw. Ka na ngayon? Ha? Tama na sa kanya. Hello, kamo. Upo si Ayon, kamo. Ang makadyot na pag mahirap sa talaga mga picturean yung mga pang. ikot. Nakakatawa ka talaga, Ayon. Ayon. Dito ka. Ito na Ayon. Parang mas gusto ko pala Ayon na nga lang hawakan mo, Bon. Yung babae wag na. Dito ka. Ang gulo-gulo ni Ayon. Walang pangya, lang yung babae. Bayo. Nagpakailam yung babae. Ito pantay mo. Sasarapan daw yung babae kaya hindi gumagalaw sa binibon. Oo nga. Sasarapan niya. Walang imik ah. Walang imik yan. Banlag. Duling. Ganyan kayang mga ano lang ano sa no. Kunti lang iaanak nito. Mga Maliit. tatlo, ganun lang. Maliit siya. Yung katawan niya isa. Oo, maigsi na. Oo.
May mga may mga maliit na mahahaba. Oo, yung malilit na mahaba, ayos lang. Pero ito yung maliit na tapos Concept pa, no? Parang walang leg, no? Ito yung asong walang leg. Tatlo, dalawa. Tingnan nyo, oh. Sa sobrang kadyot niya, oh. Oh. Oh, pati yung sa babae, nahihila niya, oh. Mag-iisang asong ganito. Diretso ang kadyot niya. Nasanay siguro yan. Nasanay ito noon sa kaya ganito. Sayang yung isang white pag dati na nasa akin. Last na naibenta ko. Naglalak yun eh. Maliit pa. Di naglalak din naman dito, di ba siya pag ano? O, pag maayos yung Malaki. Pag malaki yung ari ng babae, naglalak siya. Naglalak yung isang, di ba yung isang pagko? O yung isang babae nyo, di ba? Mabilis lang niya may lock. Yung mga aso din palang hindi talaga naglalak. Oo, sir, pag maliit masyado yung ari nila. Ito nang pilit mo talaga, maliit talaga. Hello! Babay ka. Alaga yung aso palang yun. Nalilito sa, ay, tulog sa aircon eh. Malinis. Di ba magkatapos nga lang may star, pinupunasan yung puwet eh. Kaya tagang katabi nila. Katabi nila to. Kaya nakakaya eh. Nandito lang sa Bye, puwet. alright. Pati mo naman.